i-memorize yan, basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. May anonymous na nagbibigay sa akin palagi ng cup noodles at tinapay. Sino yun? Yun nga rin ang tanong ko eh. Kaya pala anonymous. Yun ba yung ibig sabihin ng anonymous, mga kanor? Ay, siguro. Feel good morning, tago niyo na po sa pangalang Mike. O mas kilala bilang Sir Mike. Hindi Alvin. Hindi po. Dati po akong high school teacher. At nung panahong yon, 24 lang po ako at single dahil kakahiwalay lang namin ng ex ko na kasamahan ko ring teacher. Nagtataka lang po ako, Kulantits. Tuwing break time, may nagiiwan sa akin ng pagkain sa kantin. Ah, yun yung cup noodles. Biskwit, tinapay, tsaka yung cup noodles. Very patay. Very lamang. Yan ang kain ko, syempre laman tiyan din yan. Hanggang sa na-discover ko kung sino ang nagbibigay sa akin ng pagkain. At doon na, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Busog na busog ako. Ay, sino kayo nagbibigay sa akin ng pagkain na to? Uy! Mayroon ka na naman pag... Ay, ano ba ako? Oo, estudyante tayo, estudyante. Uy, sir! Hello! What's up? Oy, kumusta? O, ginawa niyo What's na yung up, mga... bitch? Hoy! Hi, sir! Nandito pala kayo. Oy, Gina. Hi, sir. O, Charm. Hello! Attendance ang atake dito sa kantin. Pati ba naman dito, sir? Very attendant. Sir, may namumula. Kasama ako dyan. Hello, sir. Ano? Ano, sir? May nagbibigay sa'yo ng food, diba? Sir, di ba? Alam na namin kung sino. Kaya nga, alam na po namin dahil pinaimbestigahan mo sa amin kung sino yung nagpapadala ng noodles at saka biskwit. Oh, sino nga? Sino ba? Ito po, oh. Ayan, sir, Ito. Oy, namumula. Uy, ano ba yan? Ayan. Ha? Ikaw, Huwag kayo masyado. ikaw nagbibigay sa akin? Sir, magagalit ka ba? Hindi. Ba't ako Yan lang magagalit? kasi nakayanan ko eh. Ba't hindi mo naman kailangan gawin yun eh? Uy, kinilig. Ay, Gina, Sana tumingin all, ka sana naman kay all. sir. Tumingin ka. Namula na naman siya. Tingin nga kay sir. Tingin ka. Diyan ka na naman.
kabayo. Ah, Kayo talaga. Pero totoo, di mo naman kailangan gawin yun. Pero thank you. Thank you dahil... Ayaw niyo po ba? Siyempre, Nahiya na gusto ako ko, na kinakain ngayon ko na lang nga eh. nalaman niyo parang... Kinakain ko nga eh, kayo pa. Sige ha. Uy, wag mo nang gawin yun. Nakakahiya naman sa'yo. Ikaw pa naman yung estudyante, tas bibigay ka ng Hindi food. sir, kumbaga ano lang yun eh. Wala lang, natutuwa lang po ako kasi sa inyo kasi ang bait niyo sa akin. Di ba, mga classmates? mabait naman si sir sa Mabait lahat. naman, Pero, mababa lang magbigay ng grade. Napakakuripot. Oy, ayusin mo kasi yung Pero sir, ano? computer programming mo. Para lalakihan ko yung grado mo. Very luma computer Very luma nang naabutan. Computer program. ako sir, marunong na ako sa Control Alt Delete. Wow, ako Altab. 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 At saka Control A, Control... Control ni A? Si... Ano? Control A. Naalala ko si A. Kita ko kasi may A. May heart na, may A pa. Heart ako sa A. Naalala ko tuloy siya sa Control A, Control C, tapos Control V. Ganun ba yun? Alam mo, sir, ano kita? Function key number 4 kita. Ganun. Ano yun? Sir, ano yun? Function key na F4 kita. F4 mo pala. Ikaw kasi nagbibigay ng liwanag sa akin. Ay, kaingat! Ako, sir, ikaw yung ano ko. Ikaw yung... Ano? Ikaw yung... Dalian mo, girl. Wait lang, enter. Dali. Kasi gusto ko ma-enter ka sa akin. Charot! Kayo talaga. Sige na, alis na ako. May klase pa ako, Sir. ha? Salamat. Bye-bye. Uy, thank you, ha? Basta, again, wag ka na magbigay kasi nakakahiya na eh. Ha? Ayaw niyo po ba? Sige, Hindi. sir. Hindi naman sa ganun. Bye-bye. Ay, nako. Mga kabataan talaga ngayon. Ano matawag to? Sagutin ko nga. Sir, Oh, hello. sir, may nakalimutan kasi akong sabihin. Ano yun? Di ba medyo mababa ako dun sa isang subject? Baka pwedeng tanggapin mo pa ako as a tutor. Shooter? Tutoran mo ko. Matanggap ka pa? Baka siya pa ba sa schedule mo? Oo naman, sige. Kailan ba? Bukas? Pwede ako bukas. Talaga? Bukas? Sige! Pwede ako. Okay. After Sige, class? After class, puntahan kita sa inyo. Bigay mo lang yung... Sige, sir. Chat mo yung address. Sir, wag mo kong singilin ng mahal, ah. Oo, walang problema yun. Ikaw pa. Sagot ko na ulit yung pagkain. Sige. Salamat. Thank you. Kinabukasan, nag-tutor po ako sa kanila. Tao po. Sino yan? Gina, may parcel ka yata. Ay, wala pa pala parcel ngayon. Tama, di ba? Ay, 19 ma'am. na to. Ako po yung teacher ni Gina, Mike Uy, po. magandang hapon. Uy, ang gwapo naman ng teacher ng anak ko. Ikaw pala yun. Opo, ma'am. Parang, Kaya naman parang pala high school ka pa eh. Hindi po, teacher po ako, pero 24 pa lang po ako. 24. Kaya naman pala maganda si Gina kasi maganda rin pala yung nanay. Talagang kanina, balak mo na yung sabihin, itutuloy mo talaga mga diskarte mo talaga ng mga linyahan mo. Eh siya, pumasok ka na. Teka, kaya pala nagluto kanina si Gina. May dadating pala siyang bisita. Teka, siya nga pala, aalis muna ako ha. Alis po ba kayo? Oo, may ipupuntahan. Punta lang ako ng palengke. May order kasi akong mga frozen at nilalako ko din yun para Okay po. sideline Sige ko. po, sige po. Salamat. Bye-bye. Sige. Lumabas na si Gina? Nakatapis lang?
Ay, sir, andyan ka na po pala. Hala, hindi man lang sinabi sa akin ni mama na may Hindi, bisita nagmamadali pala ako. yung nanay mo. Opo, kasi kakaluto ko lang kaya naligo ako. Pasok ka muna po, upo ka muna po. Sige, magbihis ka muna para mag-start na tayo. Gusto mo magbihis ako? Oo. Charot lang. Okay ka na? Sige, sir. Okay na po ako. Sir, kain ka muna bago... Naka-spaghetti lang siya. Lagi niyo pala yung mga lalaki. Spaghetti, grabe. Ganyan pala yung mga... Sige na, sige mag-start na tayo. Sige, sir. Sir, gusto mo kumain ka muna. Kasi pinagluto kita eh. Kasi nahiya ako sa'yo. Hindi malaki mababayad ko sa'yo sa pagluto. Okay lang. O sige, kakainin ko na muna to. Sige, kwento ka Sige muna. So yun, may sasabihin po sana ako sa'yo. Hello po! Baby pa ba ako? Ano yun? Sige. Hindi po talaga ako pang high school yung edad ko. Hindi siya high school? Ay, ano ba yung edad niya? 19 years old na po ako. Siguro naman napansin nyo kasi 19? syempre mas matanda ako sa mga kaklase ko, di ba? Pero hindi halata. Oo, kaya naman pala medyo iba na yung ano mo. Ang pangit na po ba? Hindi, maganda ka eh. Ikaw pa ba? Eh, balita ko nga, half Indonesian ka pala. Oo nga eh. Tatay mo Indonesian. Opo, pero dito na ako lumaki kasi syempre, iniwan kasi kami ng tatay ko eh. Pero yung nakakaya na matanda ako kaysa sa mga kaklase Hindi ko ko. mahiya, hindi naman halata eh. Mas iba nga, mas matanda pa itsura sa'yo eh. Tsaka, Kaya pala. Ano, may sasabihin ka pa? may anak na po ako. Ano? Ang landi ko, di ba? 19 years old pa lang ako, may anak na ako. Pero yung anak ko po andun sa tatay niya kasi siya muna yung mag-aalaga habang tinatapos ko yung pag-aaral ko. So, bali, yun, batang ina po ako. Kasi, Okay. di pa ako tapos ng high school. So, andun po sa tatay niya. So, 19 ka pa. 19 ka na. Po. Hindi ka na minor. Uy, hindi na siya minor. Pigilin mo ang sarili mo, Mike. Pigilin mo. Sige, magsimula na tayo. Sige, sir. Sana po madalian ako. Sige lang akong bahala. Dadilayan natin. Ha? Thank you po. Nalaman ko na ang katotohanan ko, Lantits. At least hindi pala siya minor. Bakit? Wala lang. At single mom si Gina. Isang gabi, tumawag siya sa akin, lasing na lasing. Sir, Oh, sorry. saan ka ba? Saan ka? Andito po ako sa malapit sa may school. Napainom po kasi ako, nahihilo ako daw makauwi. Kasi dami ko pong nainom eh. Ba't ka naman kasi nag-inom-inom dyan? Nagka-ano po kami, kantsaan po kami nila Trixie. Huwag niyo po kaming gusumbong sa principal Di ba't naman ako magsusumbong? Sir, baka nakakayaman pero wala po kasi akong ibang tawagan tsaka mahinga ng tulong. Baka pwedeng tulungan niyo po ako makauwi. Sorry po. Papasundo ka. Kung okay lang po kung wala po kayong tutor ngayon. Sige. Nako, ito na yata yun eh. Alin? Hindi, sunduin na kita. I don't wanna know who's taking you home. Sinundo ko po siya, Kulantits, at lasing na lasing. At ayaw niya pang umuwi daw sa bahay nila kasi nga lasing nga po siya. Pwede nila ko muna siya sa bahay. So, the way I used to love you. Oh, I don't wanna
Halika. Pasok. Pasensya ka na. Sorry na po. Sorry. Halika. Pwede po masok Kasi ka inom ka ng muna. inom eh. Suka lang po ako. Saan po ba yung CR O niyo? dito, pasok. Yan Sige. Oh, Sorry po. okay lang yan. OA. Sige. Okay ka na. May tubig po kayo. Ba't ka kasi inom ng inom eh? Sorry, sir. Sir, huwag niyo kami isumbong ha. Lang, alam niyo po, bilang kabataan lang. Tsaka baka pagalitan ako ng mama ko kapag dumiretso ako umuwi. Ba't naman kita susumbong? Teka lang. Flash ko lang. Okay ka na. Okay ka na? Ang haba. Uy, anong ginagawa mo? Paano yun? Ang naga. Anong ginagawa mo? Ano ba? Sir Mike, matagal ko na itong gusto eh. Kaya nga pinapadalan kita ng pagkain. Tsaka kaya nga nagpasundo ako sa iyo ngayon eh. Hindi mo ba ako gusto talaga? Gusto kita. Ba't naman hindi? Sure ka ba? Sir, Sure ka? sure po. Sir Mike. Sir Mike. Dahan-dahan lang po ako pwede. Sige, dandanin na Sige natin. lang po. Sir Mike. Grabe naman to. Teka lang. Ano yung basa? Sir Mike. Basang basa? Ay, teka lang po. Teka lang, sir. Teka lang, basang basa. Sir. Dugo? Sorry. Sorry naman, tiyan ko po yung kama nyo. Ba't nag-bleeding? Grabe yung dugo. Ang daming dugo. Sir, Nangyari? sorry. Sir, sorry. Huwag ka po magalit. Sir, sorry kasi kakapanganak ko pa lang kasi. Kaya pala ang daming dugo. Sir, sorry. Gising ko. Galit ka po sa Hindi. akin. Tatago ko muna ito lahat ng mga Sir, bedsheet. Makikita ito ng ate ko. Sige, Sir. ako na bahala. Ako bahala. Sir, huwag ka po magalit. Relax. ngayon. Okay lang, wala yan. Sir, Okay ka na? nahihiya po ako. Nahihiya ako. Nalinis ko na. Wala na, hindi ka na ba dumudugo? Okay na? Okay na po ako. Basta, sana huwag niyo po akong iwan. Hindi. Ba't kita iwan? Okay na Kasi tayo, ganito di lang ba? ako. Tayo na, di ba? Kung okay lang po sa inyo. Basta, wala makakaalam nito ha, lalo na sa school. Promise po. Thank you, sir. Sir Mike. Gina. Sir Mike. Keep bleeding, keep. Metro's #1 Love Radio. Basic! Manufacturing Corporation. ISO certified. Morning, welcome to... Sabi ng friend ko! Uy! Ang ingay! Po, may Chanel. Good morning. Morning. Ayan. Ang lamig. Nabitin ba kayo? Abangan nyo ang part 2 bukas. May part 2 yan, May ng part Panor? 2. May part 2 yan. Si Sir Mike pa ba? Basta mga Mike. Basta mga mic talaga, tirador eh. Tirador ng... Ganon ba yun? Sabi ni Tita Glory, ano ba yan? Kanina kumakain daw siya. Sorry, Mama Glory. Binigyan ka namin ng appetizer. Sorry, oo, pasensya na. Yun ang niya. Akala ko naka-jackpot na yung sir bago panganak pala. Gagi. Ayaw, sir. Bata pa ko, sir. Uy, ayaw, sir. Oy, tinan niyo yung sa Uncle, Tita Ayan, Max ayan, shirt. Tita Max. Available na yan sa Shopee. Sa Shopee at sa shop ng Tigas Tito. Tigas Tito Clothing. Tita Max. Tita Max.
Basahin mo. Zoom in mo nga ako. B. Tita Max, go. Tita Max, pangalan or pantangi. So, pwede siyang noun or adjective. Mas ang tita ng Republika ng Pilipinas ang dahilan kung bakit ka hindi marupok daw. Ano pa yun? Basahin pa natin. Ang dahilan ba't ka nanonood ng radyo? Zoom in mo, B. Basahin natin lahat. Yan nga. Ayan. Sige, wag ka na umangat. Call. Ayan. Ang dahilan ba't nanonood ka ng radyo? Nangangain ng bata at matanda. Hindi na marupok / hindi na. Hindi selosa, pwede mong ipakilala sa asawa mo. Pwedeng tingnan pero bawal hawakan. Depende kung mahal. Sa slash talaga yun Slash talaga. Hindi na marupok. Hindi na talaga. Hindi na, tas tinanggal yung hindi na. Marupok pa rin. Si ano kasi, si Brandon. Nakarelate kasi siya. Ayan, RJ Navarro. Lap trip daw. Grabe naman sa lap trip. Totoo, sabi ni Tita Actually, Glory, nung pinakinggan ko yung kwento, pinakinggan? Oo, kasi Ibig sabihin, totoo. kausap mo siya. Kausap ko yung sender. Alam ko intense na. Diba? Kasi nga, sabi niya, sobrang basa naman ito. Sabi niya ganun. Totoo. Kasi nga medyo, Excited na ako sa part 2. Kasi madilim Sus, Oo, go. tingin niya dugo na pala. So, yun. So, ang happy niya, no, nakaano siya, nabembang niya si Gina. Happy siya. Abangan natin yung part 2 nung nangyari sa go. kanilang Bigay love mo. story. Kasi, syempre, alam naman natin na medyo pag ganyan, bawal sa school yan, di ba? Ito, ano lang naman tayo, reality lang naman tayo. O, wala naman tayong ano dito, invento. Real talk lang to na talagang may nangyaring ganun. Si Papa Jake, buti nga sila naka-on light kaya nakita kagad. Ako kumain pag on. Uy! Damak. Ayan. Hindi siya naka-lights on. Nagtaka lang siya na sobrang basa daw. So pagtingin niya, yun na yun. Shout out Nissan Factory sa FCIE, Mark Anthony Flores. Nissan. Nissan yung yung cup noodles ba yan? Yung parang kinakain ni ni Sir Mike. Paborito ko yan yung seafoods, 'di ba? Yung seafood flavor, yung light blue. Kasi hindi na ako cup noodles ngayon, mataas sa calories lang, paminsan-minsan na lang siguro ko titikim. Bawal sa school, pero pwede sa bahay. Uy! Alam mo, tigas dito. Ayan Tita Max. Ano pang color nito, Tits? A burgundy or maroon, yep. Gusto ko itong dark blue. Ayan, Mike, good morning po. Uy, siya kaya tong Mike na to na good morning sa atin? Ikaw kaya to, Col? Ang nagpadala? Yan. Regalo ko, next birthday ko, Bako or Strikers jersey number 14 ni Mike Cañete. Nico Cabales, good morning. Yan. Si Johnny Oker, ito yung nanalo, di ba, Col? I-post mga picture mo dyan, Col. Pwede kaya, Col? Johnny Oker. Valentine's kasi kaya madugo. Totoo, nakiki-theme din yung ni ate, matres. Tita Tanya, good morning. Simula nung pinost mo ko, inaway na akong asawa ko. Ikaw kasi, sabi mo, pahanda ka na ipakilala mo ko sa asawa mo. Ayun, nakalagay tuloy sa t-shirt. Si Joshua, yung Tita Max Confession of the Day, si Joshua. So galing din pala kay Joshua yan. Yan na tuloy. Singkit, good morning sa'yo. Si Pretty Single. Kay Janice Tundag, shoutout na sa inyo. Uy, nakarating na yung prize sa'yo, Johnny Oker. Oo, nakarating na. Wow, so hindi tayo scammer. Oo, Si Mang Kanor lang yan, congrats. scammer. Hindi naman kasi cash yan, kaya sa kanya na yan. Di kasya sa'yo? Kasya? Hindi cash, pag hindi cash. Di ba mayaman ka na? Kaya nga yumaman eh. Congrats daw, ayan. Tain na ako. Buti na lang hindi yun igit. Galaw-gaw. Angelic Wala bang Villare. Tito Max?
Si John, thank you. Si Lee from Bahrain, hello sa inyo. Sa Bahrain, ayan. Thank you. So, send your stories. Ito, may continuation tayo bukas sa kwento ni Sir Yay! Mike. Kung ano na nangyari sa love story, alam naman natin na estudyante, tas teacher. So, tignan natin. Bawal yun eh. Oh, di ba? Naging teacher si Dita. Bawal yun, nasa code of ethics yun. May nanligaw, matanong ko lang. May, Ako yung teacher eh. Kaya may nanligaw mo. Wala. Sobrang bagets. Like high school eh. High school yung mga Oo, tinuturuan high school. mo. Yung college kasi parang, hindi ko talaga linya yun nung jujuwain yung estudyante. Wala talaga. Nakikita ko Pero may sila fourth talaga year at ka ng anak. mga students. O fourth year, hanggang nag-college nga ako eh. May mga tinuruan Kaya nga, akong so fourth fourth year year, college. Hindi ko okay. talaga sila nakikita. Kasi nasa aura mo yun eh. Kung wini-welcome ng body mo, yung na okay ako relationship. Pwede niyo akong Oo, juwain. hindi ko talaga siya. Nakikita ko sila talaga as a kapatid. Di ba, bilang batang isip ako. Pero may mga estudyante Hindi talaga ako yung seducing na lalaki na teacher. estudyante Ay, na- seducing. Trending yung seducing ni Alvin eh. May mga estudyanteng lalaki na Na ang tagal na sa high school. yun lang. Parang Kaklase ako. mo siya ngayon, next year, kaklase mo siya ngayon sa fourth year, next year, kaklase na naman siya ng third Hindi year. na nag-graduate. Oo, may mga ganun eh. Kaya pala. Anyway, sige. Bukas gawa nila ng title. Okay, bukas, tapusin natin. Uncle Ryan Tusalim, good morning. Ayan, shoutout mo daw, Titso, si Ryan Tusalim. Ryan, what's up? Bukas daw, may free t-shirt. Bukas, t-shirt and cap from Supercut. Ang ganda ng tatak Barber- talaga ng ng tigas dito. Yan. So, yung mga katas ng nakalipas shirt, mamimigay tayo ulit bukas. Hatid sa inyo ng Tigas Tito Clothing. Pero Salamat. bawal yan, yung teacher. Although nangyayari yan, pero Bawal talaga. May sanction talaga na mangyayari. Patago lang talaga kung may nangyayari tulad ditong kay kay Oo, Mike, kaya Sir Mike. patago. Pero hindi natin ito tolerate na pwede patago. Bawal talaga. Nasa code of ethics talaga ng mga teacher. Sabi ni Ramil, kung si Tita Tanya ang teacher, kahit Sabado at Linggo papasok ako. Tama-tama, day off ko yun. Ay, galaw ka. Sige. Abangan nyo So bukas, magbigay ng magandang title sa kwento ni Sir Mike at ni Gina at pag nagustuhan namin. Siyempre, ang hurado natin, si Uncle Brandon na ng babaero. Tigas Tito. Pag may napili siya, papadala nila yung t-shirt plus cap. Yan. Ganda Para raw sa ng inyo. puso ko. Uy, ba't may sa puso? Marami yan eh. Marami namang A, hindi naman parang pilingero naman. Malay ko ba? Diba? Maraming A. Oo nga. Oh. Buti na lang di ako naging teacher, sabi ni Tigas dito. Naku! Tama. Correct. Salamat daw sa shoutout. Salamat, Col Ryan Tusalim at kay Ma'am Marian, asawa mo. Hello sa inyo dyan. Si JP, ganyan sa akin. Dati patago kami, ako na lang ang umiwas. Sige, Col, isulat mo nga. Send mo yung story mo para madrama din natin. Hanapin mo Uncle Dagol or Tanya Chinita. Hello, Rodel. At ng social media, pwede ka mag-PM sa amin, ha? JR Solid. Rodel J. Sarang, shout out. Sige. Para maano natin. Tsaka Col. generous ako sa grades, naalala ko. So, hindi ka naman kuripot sa grado? Hindi ako generous. Bilang, Generous ako sa grades. Like, sa ibang teacher na lang siguro yon. Lalo yung sa akin kasi, naniniwala nga kasi ako sa multiple intelligences. Ano yon, Mang Kanor? Na hindi lang masusukat ang talino ng bata sa academics. totoo yan. Nasusukat din yan sa music, sa kinesthetics. Parang si Manny Pacquiao, ang intelligence niya hindi academics. Sa kinesthetics siya, physically, yung physical sports yung niya, kanyang intelligence. Sa music, may mga taong bagsak sa math, pero pagdating sa music, lahat ng Galing. instruments na pe-play Totoo yan. niya, Agree nakakanta ako niya. dyan. Oo. So, the multiple Kanya-kanyang, intelligences. Meron strength. taong bobo sa science, pero pagdating sa painting, ang galing niya. So, ganon. Meron namang ang intelligence ay interpersonal. Bobo siya sa fraction, pero ang galing niya sa PR. Galing ng interpersonal niya. Meron namang bobo sa math, pero galing sa intrapersonal naman. Ibig sabihin nun,
Sabi ni, Ang galing niya sa psychology pag nakakabasa siya ng... parang si Uncle Brandon pa rin, tigas dito. Nababasa niya, A babae. for Alvin daw, si Alvin. Si Alvin, oo. Si Alvin. A for Alvin. O nga, mga toxic pala yung A, no? Tama. Okay, sige. Salamat po. Thank you. See you Basta tomorrow, bukas everyone. ang karugtong si Kitty Kitty ng Taiwan. Hello po. Marley Rosen. So magbigay ng magandang title bukas after ng part 2 ni Sir Mike at ni Gina. Ang magustuhan namin, bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas shirt at Supercut na cap from Supercut Barbershop. Salamat po. Bye, everyone. See you Daghang tomorrow. salamat. Bye-bye. Tita Jonah! Wow! Metro's #1 Love Radio. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy. Hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo.
O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Lab. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha.
Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kaya kami ay nauna. May panhawi ng
Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yan namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Ito, akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit, Halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Palimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa.
Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabilo ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please.
Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Orange ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kang... pupunta sa Orange. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tokwa! Kabayan. Na pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Sarap! Wow! Ay, Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak yan? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak.
Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking ngalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Salamin. Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Yes. Dapat ganito. Ang Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako? Trending ngayon sa social media ang isang SK chairman na si Mark Adrian Napiza ng Santa Cruz, Laguna. Ito'y matapos niyang hawak-hawakan ang mga panindang siopaw at hotdog sa isang convenience store. Ayon sa kanya, katuwaan lamang kasama ang mga barkada at for content lamang ang ginawa niya. Wala naman daw siyang masamang intensyon. Subalit napuna ito ng mga netizen. Dahil paano raw kung may magkakasakit dahil sa kanyang ginawa. Inako naman ni Adrian ang pagkakamali at inasal niya. Gayong isa pa naman siyang SK chairman at aantayin niya kung ano man ang ipapataw sa kanyang parusa sa nagawang pagkakamali. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, nako, basic na pag gumawa ng content, dapat yung hindi ganyan. Dapat Ano? hindi mo, kasi nawakawa yung supaw eh. Ano ba dapat? Dapat dilaan mo na lang. Hoy! Content ang gusto mo eh. Para mas magalit. Mabash ka na lang, tuloy Lupasin mo mo na. na. Ikaw talaga. Grabe si Mang Kanor, napaka... Pero yun yung parang over familiarity na tayo. Over familiarity ba tawag doon? Parang ano na tayo, feeling sobrang komportable na tayo, na feeling natin lahat ng content. Pwedeng gawin. Pag nag-trending to, pagkakaiba to, makukuha ko Sisikat. yung sisikat ako. Pero, kaya lang kahit hindi ka SK chairman, hindi tamang gawin niya ng Kahit, isang yes, tao. totoo yan, Kahit totoo hindi ka yan. content creator, di para hawak-hawakan mo lahat ng siopaw. Tapos, bumili si Tita Max, ikaw yung nakasunod doon, yung hotdog. Okay lang kung hindi ko alam eh. Kaso nung nakita ko, saan hindi niya binidyo. I-content nga eh, kaya nga gusto niyang i-video Oo. para sumikat. Ayun nga, sumikat Yung ba yung nga. purpose niya, sumikat siya? Content, for content nga raw. Pero syempre, hindi niya alam na mababack to you siya. Kaya careful po kung gagawa kayo ng content, yung hindi ka mababack to you. Kasi nga, ayun nga sa CICP or Creator and Influencer Council of the Philippines, merong code of ethics yan and conduct na dapat maging responsable, professional ka, tsaka yung asal mo maayos, hindi yung tulad ng ginawa ni SK Chairman. Tsaka isipin mo yung iba. Oo. O kung ikaw isisikat, isipin mo yung iba, yan, makaka-apekto sa health ng iba yan eh. Exactly. So, Tapos, hindi lang- sa ngalan na, mas nagpabigat, SK Chairman pa siya. So, meron kang obligasyon sa Maging sangguniang modelo. kabataan. Maging modelo.
Yan kasi yung mga iski yan. Iski. Maganda yung iski sa amin. Maraming tirador. Tirador ng SK. Tirador ng iski. Galaw ka. Sino kaya yun? Dami! Dami ba? Oo, Diyos ko, kung alam mo lang. Kaya nagbago na daw siya. Yung SK. Si Kapitan. Damay si Kapitan. Damay na si Kap kasi nabidyo-bidyo siya eh. Yung SK. Hindi, si Kapitan. Ah. For content only. Yung SK. Ni Kapitan. Bawal na yun, anti-epal yan eh. Yung malagay ng pangalan. Ni Kapitan? Nung SK. Wow. Uy! Ang ganda. Nung SK? Ni Kapitan. Uy! Regards. Kay Kapitan. Sa SK. Sa susunod na halalan! Sabi ni Kapitan? Sabi nung SK, syempre sabay yan eh. Sabay sila ni Kapitan. Ni SK. Sanggo ni ang... Kabataan? Kapitan. Aray mo! Baka! Pumutok si Kapitan? Yung SK. Di ba? Barangay. Captain? Kabataan. Okay, last na. Okay. So, ayan Malapit na pala yung eleksyon. Sa ni Kapitan? Ng mga vlogger. Eleksyon yung vlogger? Okay. Ang sarap ng siopaw. Neske! Ni Kapitan. Tuloy na natin to kasi mamimigay tayo mamaya ng pa-premium. Ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries. Kaya abangan mga driver hanggang alas 9 pa po si Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kami. Kasi mapupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Na pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan?
Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Sarap! Wow! Ay, Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak yan? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ang aking ngalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung kapares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero
Pero paano hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya? Nangungopia. Nangungurak? Nangungopia. Nangungura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamete kudasai. Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko!
Dugo. May almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake!
Are you G? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Bumuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang nalaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess la, alam mo, lahatin mo na. Wait, wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push. Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige. Ganyan, todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na And then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. No, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo get na ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Pork and lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not eat. Durugin mo like Si Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. ibig sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay.
Okay, punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan! Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, Gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman. pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jay, what's the songs, by the way? Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Hindi, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya.
Basta wag mo na akong ireto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan tsaka basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCX na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera.
dito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pinita lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tayo. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado yan. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tayo. Sabi mo. Sige na. Nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Taway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasal lang ko po ako. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera ko. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo.
sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang. Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? course. Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Jeff
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! Wow! I feel good! Congratulations! Ay, may winner na, may Ito winner na. legit Ayan, may winner. Bukod sa babaero siya, congrats. Congrats kasi nanalo talaga siya ng legit 1.5. 1,500 mula sa Love Knows No Boundaries. Hatid ng Pride Detergent. ACS.
Congratulations, makinig ang mga. Sino kayang grupo ngayon? Ang babaero? Hi! Grab Driver! Grab driver. Congratulations, Kai! Ronald Sevilla! Ronald Sevilla! Ronald Sevilla! Napakababaero mo talaga. Nanalo ka ng 1,500 pesos sa Love Knows No Boundaries. Bakit ang dami mong chinachat na babae? Wala sila. Nagchat-chat Pati kasi yung- mapabok. Yung ex mo, ini-stalk mo pa. Lagot ka sa asawa mo. Wala nga yung Congratulations, ex eh. Ronald Sevilla, isang Grab driver. Antay mo yung tawag ng taga Love Radio. Bukod sa iniintay mo yung tawag ng chicks mo na pinaasa mo. Antayin mo rin ang tawag ng Love Radio kung paano maklaim ang 1,500. At sa mga drivers nagtatanong paano manalo, Pagpalista dito sa aming himpilan sa MBC Group, MBC Media Group kaya mo Building. yan. Sa dito lang sa Pasay City. Dito lang yan sa may ang landmark Love Radio. Nasa sa Waze to tsaka Google Maps. Yung sa mapa mo sa Google Maps nyo, sa Waze mo, andun yung mga misis, yan yung isa sa pwede mo mahuli. Kung saan siya lagi nagpupunta sa history ng Waze siya. Burahin ang Hindi history ng mabubura. Waze. Napubura yan. Alam na alam. Sabi ng Nahuhuli talaga. Nahuhuli. Sabi ng friend ko. Kahit burahin mo yan, kapag may tinype ka dyan, familiar si Waze dyan. Wala na, Isa-suggest niya yan. Burahin mo. Yan install mo, das install mo ulit. Ganon yan. Pag same account, no. Alam na alam ko yan. Alam na alam. Siyempre, basic. Papasukin ako. Papasukin. Ayan, congratulations. Congrats. Ito, shout out kay Mike Garcia. Mika Garcia ba to o Mike Garcia? Mika Garcia. Happy last birthday na apo ni Kuya George Garcia. Ayan. Shout out din kay Kong Hepachi, Team Bandido at Team Charlie Papa. Laging nakakikinig ng Love Radio. Nakikita ko yung Team Bandido dyan sa labas ng isimperview eh. May sumasakay ng mga Mga Watson girls. Watson lady. Mga tirador Alam ng ko yan kasi Watson lady. may sticker ng Love Radio eh. Tapos meron pang yung static yan. Yan, Yun eh. tirador ng Watson girl. Shoutout kay Herwin Conde. Good morning sa imo call at Lilibet Peña Flor at ang bus daw na biyaheng San Jose del Monte, Bulacan paputang Good PITX. morning. Good morning mga bus drivers. Oo. Good morning din sa mga babaerong. Si Ruel, good morning sa imo Ruel. Si Jok. Ruel. Ayan, si Nanay Nelia Parosa, ang nanay ni Edniel. Hanapan daw ng Kabalentina si Edniel. Madami. Gusto mo tatlo? Hoy, isa-isa lang. Tatlo isa agad. lang. Tatlo agad. Good morning. Pagod na ako. Pagod ka na? Oh. O, sige na, mag-bye-bye Bukas na lang kami. ulit, alas 5, dito naman tayo hanggang alas 9 ulit. Si Ate Lorna, good morning. Si Ate Lina Gabaw, good morning sa inyo. Shout Salamat out, eto to, kay Mami Maribeth ni Duelan. Uy, Ingat salamat palagi, po. dala ka ulam mamaya, sabi ni Miss Daya. Uy, thank you. At si Mujar Mercado, good morning. Mujar. Jerry Rama, Jewel Bahas. Salamat. Joel Bahas. Thank you. Parang Jerry Baha. Joel Bahas. Salamat sa inyong pakikinig. Sa Salamat na lang sa lahat. Salamat na lang sa lahat. Sana ay pag nagkita kayo ni Lord, ihag mo ko. Buhay pa yun. Salamat na lang sa lahat. Kabisyo, nakasama niyo po Uncle Dagol and Mang Kanor. And of course, Tita Max, Tanya Chinita. Sa stasyong number 1 ito ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number 1 Love Radio. Basic!